Hello guys! Yes! Grabe. Parang kalahating taon na since hindi ako nakakapag-luto at hindi ko siya nabablog. Nagluto man ako pero hindi ko siya nabablog. So, welcome back to my vlog. So, for today's vlog, gagawa tayo ng panibagong video at gagawin natin yung challenge. Gagawa tayo ng isang challenge. At yung challenge na to, tinatawag ko to na one take cooking challenge. So, magluluto ako ng dish at hindi ko siya i-edit from the very beginning hanggang sa matapos yung video. Ang init guys. Hanggang sa matapos yung video, hindi ko siya i-edit. Kaya tinawag ko siya na one take cooking challenge. So, yun nga. Sana ay magtagumpay tayo sa gagawin kong to. At napag-isipan ko na ang gawing dish ay ang pinaka-popular ngayon. As in trending siya, ang lugaw. And speaking of lugaw, ang gagawin ko kasi, kahapon nagluto ako ng rice. Ang daming natira, ang daming leftover. So ngayon ang gagamitin ko, yung leftover rice ko or yung tinatawag natin na bahaw. So lahat ng ingredients pinrepare ko na, wala na tayong hihiwain, wala na tayong lulutuin or ipi-pre-cook for the garnish. Lahat siya ay naka-ready na. So, yeah. Ang goal ko kasi matapos tong video na to at least 10 minutes lang. Kaya. Kasi luto naman na yung rice at saka pre-cook na rin yung chicken. So let's do this. Ha! Aja! So yun. I'll show you the ingredients. I have white onions, garlic, ginger, chicken. And for the garnish, we have fried garlic. We have shredded chicken, hard-boiled egg, calamansi, scallions, and red onions or sibuyas na Tagalog. At meron din tayong chicken stock. Ito yung gagamitin natin na broth sa ating lugaw. So first, na-heat ko na tong pan na to. So, lalagyan ako ng oil. Tansya-tansya na lang guys. Oil. There you go. And then, I'll saute the onions first. Madami siyang onions guys, look. Gusto ko kasi talaga na maraming sibuyas, maraming garlic. You know, parang masarap yung flavor. So, there you go. So, chikahan tayo habang nagluluto. Isutay mo lang yung onions nyo hanggang sa maging translucent siya. Kaya hindi ko papakita siya. Pero kung meron akong taga-video, pwede. Kasi wala eh. There you go. And meron tayong secret ingredients. Gumagamit din ba kayo ng patis pag gumagawa kayo ng lugaw? Kasi ito talaga yung nagpapasarap sa lugaw. And gumagamit ako ng stock kasi ayokong gumamit ng mga cubes na nor cubes, ganito mga magic sarap. Hindi talaga ako fan ng mga ganong sarap. Pero hindi naman ibig sabihin na huwag na kayong gumamit nun. It's really up to you. So okay na yung onions natin. Translucent na siya. We can now add the ginger. Kailangan yung ginger sauteed properly. Kasi dito magagaling yung pinakalasa ng ating lugaw. Good thing kasi hindi pa ako nagla-lunch. Grabe, ano po kukwentuhan natin habang nagluluto? Kasi wala tong edit-edit eh. Kumusta naman yung yung another stay at home nyo sa bahay, di ba? Nag-lockdown na naman. Kahit naman dito sa probinsya sa Batangas, talagang nag-higpit ulit sila. It is fine with me para sa safety ng lahat. Kasi wala talagang boring pero wala tayong magagawa. So, yun. Ano pinagkakaabalahan ko? Yun, sa morning, nag-workout ako at least 1 hour, 1 to 2 hours actually. Tapos afternoon, mag-rest lang ako ng mga 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Tapos magka-shower, then magluluto ng breakfast. Brunch, I mean. Kasi pinagsasabay ko na yung breakfast ko at saka lunch.
Tapos after nun, maglilinis ng bahay, then magsha-shower, and then yun, maglalaba pag kailangan. Pero kung hindi naman, okay lang. Every other day kasi ako naglalaba. So yan, naamoy ko na yung ginger. So now, i-add ko na yung garlic. So nagtataka siguro kayo kung bakit huli yung garlic kasi laging mabilis lutuin yung garlic. Mabilis siya masunog. We don't want yung burn na taste kasi bitter siya. Parang ikaw, char. Yan. Almost there. O tignan mo, ang bilis ma-burn ng garlic. Naka-julienne pa yan hindi pa siya chop. Ngayon, ilalagay na natin itong chicken natin na chunks. Lagyan natin ng ginger. Guys, very important na masarap yung pagkain, syempre. Masarap dapat talaga yung pagkain, pero mas importante na malinis yung pagkain. You always have to make sure na naghuhugas ka ng kamay, tapos yung pinaghiwaan mo ng raw foods mo ay nakaseparate sa ibang chopping board para sa mga ready-to-eat food mo. Kasi doon nagsisimula yung cross-contamination niya. There you go. Ang dami natira kong rice kahapon. Sabi ko, sayang naman kung hindi ko siya lutuin ulit. So, napag-isipan ko na gumawa ng lugaw. Instead na isangag ko siya, so gagawa ako ng lugaw. Kung bigas pa siya, guys, actually, pagkasatay mo ng onions mo tsaka ng ginger, pwede mo na din siyang isutay kung bigas pa siya. Tapos, tsaka mo siya lalagyan ng stock, tsaka isi-simmer. Pero since nga bahaw na siya, luto na siya, pre-cook na siya, tsaka mo na siya ilagay sa huli pag nalagay mo na yung stock. So, speaking of stock, ilalagay na natin yung stock. Diba? Sa siya, pa-stock. Pinakulaan ko lang yung chicken ko. So, medyo matagal to guys kasi papakuluin pa natin yung stock natin. So yun, habang hinihintay natin siyang kumulo, I'll show you the garnish pala na ginawa ko. Ito yung garlic. Yes, chinap ko siya tapos pinry ko siya. Pang-garnish natin ito mamaya. And then, meron tayong hard-boiled egg. Hindi na siya ganun ka-perfect kasi may brown na siya sa gilid. At saka yung shredded chicken natin for garnish as well. Tapos, meron tayong scallions later. Excited na ako mag-plate. And also, eto, red onions. Gusto ko talaga ang onions. Kahit may onions na tayo na nilagay kanina na white onions. At saka calamansi. Pero just a second guys, kasi nakalimutan ko yung plato ko. Hindi pa rin talaga ako organized guys. May nakalimutan pa rin ako. Give me a second. Mabilis lang to. There you go. So yan. While we are waiting na kumulo siya, ayusin ko lang itong station ko para ready na tayo sa plating later. Actually guys, we can season it na rin kasi nagsastart na siya mag-simmer. Pwede natin siyang i-season. Like I said, ito yung secret ko sa aking lugaw. Patis. There you go. And one more. So yun, naglagay ako ng 4 na spoon ng patis.
Tapos mamaya, i-check natin kung okay na ba siya. So, kung kulang, kayo na yung bahala mag-add. And then, lalagay ako ng salt. I always use rock salt kasi meron siyang kakaibang lasa na nabibigay sa pagkain. Kaya rock salt. Pero, depende naman sa inyo. Basta ako, I always love using rock salt. Parang meron siyang dagdag na alat na nabibigay. And of course, our black pepper. Yun guys. Grabe ang bango niya guys. Na-excite ako, grabe. So, anong chika? Actually, kaya naman talaga siya pala gawin ng 10 minutes. The problem is, yung pag-boil nga nung ating stock o sabaw. So, yun. Waiting na lang sa pag-boil ng sabaw. And we'll see it's gonna happen. Kakantahan ko muna kayo kung gusto nyo. Wala, ano ba? Ano bang Ay, ito pala, meron akong ikukwento sa inyo. Kwento ka na. Actually, nung bata pa ako, hindi ko talaga gusto yung magluto. As in, it's not really my passion. Ang gusto ko talagang gawin ay kumanta. Pero, hindi rin naman talaga ako magaling kumanta. Sobrang frustrated singer ako. So, yun. Noong gumraduate ako ng high school, struggling pa rin ako kung anong course pa yung kukunin ko kasi hindi talaga ako matalino guys. As in, hindi ako masipag mag-aaral. Ang tamad-tamad ko mag-aaral. Elementary, high school. Pero gumraduate naman ako ng high school na okay naman yung grades ko. And then yun nga, pagka-graduate ko ng college, nag-decide ako na culinary. Bakit culinary? Kasi 2 years lang. Tapos na ako kagad mag-aaral. Ay, kung gano'n. Tapos yun, hindi pa nga siya mapag-decision ni mama kung mapapaaral niya ako doon sa school na napili ko kasi sobrang expensive nga yung tuition fee, baka hindi kayanin. Pero kinaya niya. So, thank you so much, ma. Ito na, nagagamit ko na siya. At ito rin yung work ko. And meron na ako mga na-invest dahil sa pinag-aralan ko, dahil sa trabaho ko. So yun, sobrang masaya lang. This is not really my passion. Pero ngayon, nagustuhan ko na siya. At gusto ko na siyang gawin lagi. Gusto ko na magluto. Nakakapag-travel pa ako sa buong mundo for free dahil dito sa course na tinapos ko dito sa pagluluto. So yun guys, nagbo-boil na yung ating sabaw. Yan. So ilalagay na natin yung ating kanin. Like I said guys, dapat yung rice mauuna siya. Since nga luto na yung rice natin, ngayon lang natin siya ilalagay. Yan, there you go. At ang lugaw guys, super ganda sa lugaw na yung kanin ay durog na durog. As in. There you go. So, I am going to taste the sabaw. Tingnan natin kung okay na yung alat niya guys. Kulang lang siya sa pepper. Pepper rin kasi akong tao talaga. Sobrang gusto ko ang pepper. Gusto ko may kick, may sipa. Niluluto ko. Ayun guys, like I said, nagustuhan ko na yung course ko at pinapakinabanganan ko na siya ngayon. At sobrang happy ako. Kasi pinagdasal ko to, hindi ito yung talagang bahala na ganito ganyan. Talagang utang ko to lahat sa Diyos. Kumbaga siya talaga nagbigay nito sa akin. Yung guidance niya, binigyan niya ako ng direction sa buhay. And of course, sa mama ko din, at saka sa lola ko,
At saka, hello naman kay Ate Iste, at saka kay Ate Norma na naging kasama ko sa bahay nung nasa sa Manila ako nag-aaral. Sila yung nag-aalaga sa akin doon. At sa lola ko, Lola Guying. Siyempre to my mom, was always there for me naman. So yun nga guys, nagbo-boil na siya. Wala pa akong kain. Anong oras na ba? 20 minutes. 20 ba? 10 minutes before 12. Wala akong breakfast guys. Hindi rin ako nag-dinner. So, yun. You can see it. So guys, maglalagay ako ng konting scallions dito sa ating lugaw para meron siyang konting green. Tapos magtitira lang ako mamaya for garnish. There you go. Na-excite akong kumain, guys. So yun, guys. As you can see, narito tayo sa maliit ko na bahay, sa bago kong bahay. Yes, dito po sa Batangas, sa Lian, Batangas. Sobrang na-enjoy ko din manirahan mag-isa kasi I get used to it simula noong nagkatrabaho ako. Sanay na ako mag-isa, gusto ko lang din lagi mag-isa. Pero yun nga, binibisita ko naman si Lola. Ganun siguro pag naging independent na rin kayo. At ngayong pandemic, guys, alam nyo, sobrang dami natin pinagdadaanan. Struggling tayo, nagkakaroon tayo ng depression, ng anxiety. Always remember that kasi minsan kaya tayo nagkakaganito dahil pinipressure natin yung sarili natin. Sasabihin natin, bakit yung mga kasabayan ko successful na tapos ako naririto pa rin hanggang ngayon? Huwag yung pressure yun yung sarili nyo. May kanya-kanya tayong oras. At do not forget to pray. Mag-pray kayo. Tapos pag feeling nyo inaatake talaga kayo ng depression, lagi kayo nalulungkot, kausapin nyo yung mga kaibigan nyo, di ba? Yung pamilya ninyo, i-open up nyo sa kanila kung ano ba yung pinagdadaanan nyo. So, yun. And also, always look on the good side of life. Huwag tayo masyadong magpa-apekto sa mga negative, sa mga tao na nagda-down sa atin, sa mga tao na naninira sa atin. Huwag tayo magpa-apekto sa kanila. Hayaan mo lang sila dyan. Bahala sila dyan. Bahala kayo dyan. Maingit kayo, di ba? Ganun lang yun. So, yun guys. Think positive. Huwag kang aayaw. Ganun. Just be positive in life dahil itong buhay natin hindi ito permanente. Pero we have to be grateful and thankful to God kasi we are able to live. Binigyan niya tayo ng chance mabuhay. Nasa sa atin na lang kung paano natin siya i-handle ng maayos. So, yun. Enjoy life and be positive. Alam ko yung problema, nandiyan lang din yan lagi pero still, maging positive tayo. At doon tayo sa mga tao na nandiyan para sa atin lagi. Yung mga taong nandiyan lang para siraan tayo at bigyan tayo ng problema, pala kayo sa buhay nyo. Ganun. We only live once. Once lang guys. So enjoy life. So guys, okay guys, dito na natatapos yung ating, hindi pa siya ganun kaano, pero gutom na ako. Hindi pa siya ganun ka-thick. Supposed to be kasi medyo thick pa to, pero gusto ko na siyang tapusin. So guys, yon. Dito na natatapos yung ating one take cooking challenge, pero papakita ko sa inyo kung paano ko siya i-plate para magkaroon kayo ng idea, okay? Okay. So yun na nga. Yan, meron tayong ladle or ladle. Ito yung gagamitin ko sa pagpiplate. There. Lagyan lang natin dito yung lugaw.
Pinuna ko yung rice. Alam niyo naman, rice is life. No rice, no power. Oh, grabe na, excite ako. Yan guys. Nakikita niyo ba yung ginagawa ko? Hopefully naman nakikita niyo. Sana. Kita ba? There you go. There you go guys. Ito na yung ating lugaw. But, yung garnish natin, ito. We're gonna put some garlic in it. Ano to? Kada side to Every side, meron silang kanya-kanyang spot or place yung garnish natin. There you go. And then, yung eggs natin. Malinis naman yung kamay ko guys, so don't you worry. There. Our chicken. Shredded chicken. Our onions. I really love onions. And scallions para sa green cola. Tapos yung ating calamansi, we can put it in the middle. And then add more garlic kasi I love garlic din. So yun na guys, then you can budburan nyo lang din siya ng sa gilid-gilid, yun. And some garlic. There you go. That's it guys. Thank you guys for watching. Comment down below kung ano yung gusto nyo lutuin ko sa susunod. Sa ating one take cooking challenge. So I'll show it to you. Ito siya. Here's our lugaw. Ta-da-da! Diba? Very easy lang. Sobrang easy. So guys, bye-bye! Thank you so much for watching!